naming Diyos, pinupurit sinasamba ka po namin sa kadakilaan at katapatan mo sa aming buhay. Maraming salamat Panginoon na sa kabila ng patuloy na nararanasan naming pandemya ay hindi mo kami pinabayaan. Maraming salamat rin po Panginoon sa buhay ng mga magulang na naging kaagapay namin upang gabayan ang kanilang mga anak sa pag-aaral at sa suporta ng bawat isa upang mairaos ng maayos ang new normal ng edukasyong ito. Ganun din Panginoon sa lahat ng mag-aaral na nagsumikap mag-aral sa kabila ng pandemyang ito. Salamat Panginoon na sa araw na ito ay masusuklian na ang kanilang kasipagan sa pag-aaral para sa taong ito. Dinadalangin po namin na kung ano man ang aming nakamit sa aming buhay ay ikaw Panginoon ang patuloy na maitaas at mabigyan ng parangal. Sa matamis na pangalan mo Panginoon, Amen.
Isang mapagpalang araw sa lahat ng mga magulang, mga guro, at sa mga batang hahakbang sa susunod na antas ng pag-aaral. Taong panuruan sa panahon ng pandemya. Ikinagagalak ko ang inyong mainit na pagyakap sa hamon ng edukasyon. Batid ko ang inyong patuloy na suporta at pagmamahal sa mga ipinatutupad na pagbabagong anyo ng edukasyon tungo sa pag-unlad. Sa kabila ng mga pagsubok na ating nararanasan, ay matagumpay tayong makalalampas. Hindi pa tapos ang laban. Ito'y simula pa lamang. Sa inyo, mga magulang, nakasalalay ang lahat at makakaasa kayo na kaming mga guro, ang inyong paaralan ay laging nakagapay at handang tumulong sa inyong pangangailangan, alang-alang sa edukasyon. Hindi ang pandemya makakapigil sa ating pagnanais, kayo ay matuto. Patuloy tayong magsisikap na humanap ng paraan upang sila ay magtagumpay, matuto at lumago na naaayon sa kanilang pangangailangan. Mga mag-aaral, natutuwa ako na kayo ay hahakbang sa kasunod na antas upang mas linangin ang inyong kasaysayan at kaalaman. Huwag kayong matatakot sa nangyayari sa ating paligid. Sundin ninyo ang inyong mga magulang dahil alam nila ang mabuti para sa inyo. Isa-isip lamang ninyo na matatapos at makakaraos din tayo sa pandemya. Inaasam namin mga guro na kayo ay makakasama sa silid-aralan. Sa masaya at masiglang pagtuklas ng kaalaman, kung saan tayo ay maglalaro, magbabasa at aawit, makakatawid din tayo tungo sa kalidad na edukasyon na ating sinisikap. Maraming salamat at mabuhay tayong lahat. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Isang taus-pusong pagbati ang aking ipinaabot sa lahat ng mga nagsipagtapos ngayong taong panuruan 2020-2021. May tuturing natin na ang inyong batch ay isang espesyal na grupo ng mga mag-aaral sapagkat natapos ninyo ang taon ng pag-aaral sa gitna ng isang pandaigdigang pandemya. Batid ng lahat na nagbigay ito sa inyo ng stress, karituhan at pagkabalisa. Lumikha ito ng takot at pangamba sa bawat isa. Sa kabila ng pagbabago sa sistema ng edukasyon, ay matagumpay ninyong nalampasan ang mga hamon. Bagamat di ninyo nakaharap ang inyong mga guro habang kayo ay nag-aaral at natututo, ay nagawa ninyo ng paraan na may sagawa ang lahat ng requirements at naisubmit ang lahat ng ito sa takdang panahon. Saludo kami sa inyong ipinakitang tapang, tibay ng loob, tiyaga at katatagan. Kaya ngayong araw na ito, marapat lamang na ipagdiwang natin ang inyong tagumpay, kasama ng inyong mga magulang, guro, punong guro, at lahat ng stakeholders na sumuporta at nagmahal sa inyong lahat. Sila ang mga gawing kaagapay natin na hindi tayo iniwan sa gitna ng matinding krisis. Ang tema para sa pagdiriwang ngayong taong ito ay kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Paano nga ba natin makakamit ang dekalidad na edukasyon sa panahon ng krisis na ito? Ito ang pinakamalaking hamon na sinuong natin sa buong taon at patuloy na haharapin sa susunod na taong panuruan. Paano mangyayari ito samantalang ang mga mag-aaral ay hindi man lamang nakapunta sa mga paaralan sa buong taon ng pag-aaral dahil sa mga protocols na ipinatupad upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Bagaman hindi natin matitiyak ang antas ng natutuhan ninyo sa pamamagitan ng distance learning, ngunit isang bagay ang sigurado namin. Ginawa namin ang lahat ng pamamaraan upang maihatid ang edukasyon na para sa inyo. Habang iniaangkop natin ang ating sarili sa tinatawag na new normal, likha ng pandemya, hinihikayat namin kayo, mga minamahal naming stakeholders,
na patuloy na makilahok sa lahat ng programa para sa mga mag-aaral. Umaasa kami na patuloy kayong makikiisa sa sektor ng edukasyon upang masigurado ang kinabukasan ng mga batang lusinahin. Minamahal naming nagsipagtapos. Tandaan ninyo na ang araw na ito ay simula pa lamang ng bagong kabanata sa inyong buhay bilang mag-aaral. Inaasahan namin ay pagpapatuloy ninyo ang inyong nasimulan. Sinubok na ang inyong katatagan at ito'y inyong napagtagumpayan sa pamamagitan ng tiyaga, pagsisikap at disiplina. Huwag kayong mapapagod sa pag-abot ng inyong pangarap sa kabila ng mga unos upang makamit ninyo ang tagumpay. Tagumpay na hindi lamang para sa inyong sarili, kundi tagumpay na iaalay sa lahat ng mga kumakalinga sa inyo, sa inyong paaralan at sa bansang ating minamahal. Kaya ngayong araw na ito, sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa akin ng Kagawaran ng Edukasyon bilang pansangay na tagapamarihala ng mga paaralan sa lungsod ng Lucena, ay aking pinagtitibay ang pagtatapos ng lahat ng mga mag-aaral sa paaralang ito, sapagkat kasiyasiya nilang natapos ang K-12 curriculum na itinakda ng Kagawaran para sa kanilang antas. Muli, isang maligayang pagtatapos, pagpalain nawa kayo ng poong may kapal. Marami pong salamat. Malugod na pagbati sa lahat. Ang school year 2020-2021 ay hitik sa mga bagong karanasan para sa ating lahat sa Department of Education na dulot ng pandemyang sanhi ng COVID-19. Naging malaking hamon sa mga guro ang pagtuturo dahil sa mapanganib ang mapagsasagawa ng face-to-face na klase. Gayon din sa mga magulang na tumayong gabay sa pag-aaral sa loob ng tahanan at lalong higit na sa mga mag-aaral na nagsunog ng kilay upang sagutan ang inyong module. Tunay na naging mapanghamon ang nagdaang school year para sa ating lahat na nagsanib puwersa sa hangaring maipagpatuloy ang pagtuturo at pagkatuto ng mga kabataan. Sa aking palagay, naging matagumpay tayo sa layuning maipagpatuloy ang edukasyon kahit pa maraming balakid tayong hinarap sa kagustuhang maitawid ang pag-aaral at maipagpatuloy ang pagkatuto sa loob ng tahanan. Natunghayan natin ang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga guro at magulang upang masiguro na sapat at wastong kaalaman at kakayahan ang mapupulot ninyo sa pagsagot ng mga module at pagsasagawa ng mga performance sa paraang virtual. Kaya naman, angkop ang tema ng pagtatapos ngayong taon na kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya, batay sa mapanghamong karanasan nating lahat. Napatunayan natin na sa pagtutulungan at makakamit ang layunin na maitataguyod ang pagkakaroon ng kalidad na edukasyon sa bagong normal. Kay daming bago at katangi-tanging nakamit at nagawang mga bagay na marahil ay ngayon lamang natin na isagawa. Ito ang dapat nating ipagdiwang, ipagmalaki at ibahagi sa mga darating na henerasyon. Para sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, hangad ko na marami kayong mga natutunang impormasyon na linang nakakayahan at talento. Maliban dyan, inaasam ko na maraming magagandang karanasan at kakayahan kayong babaunin sa inyong pagtatapos. Hindi man naging madali ang pagsabay sa agos ng mga hamong dulot ng makabagong normal, hangad ko na sasalubungin ninyo ng may tiwala sa sarili at sapat na kakayahan ang mga hamon ng nagbabagong panahon. Ang inyong mga bagong natutunan, maging impormasyon o kakayahan ay magsilbi nawang inspirasyon upang patuloy kayong maging sabik sa pagkatuto at uhaw sa kaalaman tungo sa pagkakamit ng kalidad na edukasyon sa kinabukasan. Naway patuloy kayong tumubo at lumago
hanggang sa makamit ninyo ang inyong minimithing ambisyon at pangarap sa buhay. Hangad ko na lagi ninyong isa-isip, isa-puso at isa-buhay ang mga mabubuting asal na ibinahagi at itinuro ng inyong alma mater. Gayon din naman, binabati ko ang mga guro at mga namumuno ng paaralan sa kanilang dedikasyon na maitawid at maipagpatuloy ang pag-aaral ng bawat batang Calabarzon sa gitna ng mga pakikibagay at sakripisyong kanilang hinarap upang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Pinapatunayan lamang nito na bawat guro at pinuno ng paaralan ay may taglay na kakayahan at pagmamahal sa kanilang mga mag-aaral. Magbago man ang panahon, handa silang maglingkod sa kabila ng panganib at limitasyon dulot ng pandemya. Mabuhay kayo mga masisipag na guro. Pinasasalamatan ko rin ang lahat ng mga stakeholder kasama ang mga magulang na walang sawang gumagabay, nagtataguyod at tumatangkilik ng mga programa at gawain ng DepEd. Sa mga magulang na nagsilbing guro sa kanilang mga anak ngayong panahon ng pandemya, saludo kami at umahanga sa inyong sakripisyo at pagtitiyaga na gampanan ang pagiging unang guro sa inyong mga anak. Gayon din sa mga pinuno ng lokal na pamahalaan sa kanilang bukas palad na pagbibigay ng tulong at pag-aambag ng ayuda sa oras ng pangangailangan ng ating mga paaralan at mga mag-aaral. Buong pusong pasasalamat sa inyo. Pasasalamat din ang aking ipinaaabot sa lahat ng pribadong kumpanya at mga individual na laging handa sa pag-aabot ng tulong, maliit man o malaki, amin itong itinatangkilik at pinahahalagahan. Sumainyo ang aming taus-pusong pasasalamat. Tunay nga na sa pagtutulungan at pagkakaisa ay marami tayong makakaamit na adhikain at magagawang bagay kahit yaong imposible man. Muli, sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, dalhin ninyo ang aking pagbati ng maligayang pagtatapos at naway ipagpatuloy ninyo ang pagiging mabuti, masipag at mapagmahal sa karunungan at kabutihang asal. Kayo ang buhay na patunay na kayang ipagpatuloy ang edukasyon sa gitna ng pandemya. Mabuhay tayong lahat. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day, wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations
because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so, thank you, teachers. Your role has also expanded. In addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning, and you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So, congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if
We don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work,
you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations.